pag si Kagawa John Paul Abes sa Bitar. Gusto niya raw makausap ako. Pero off cam at hindi recorded. Kupal makinig ka. Eh kailangan muna, hindi ka dapat nagsasahod. Nasa preventive suspension ka, dapat inaayos ka niya ng lokal na pamahalaan. Kahit ang vice mayor, ayon dito. isang pagpumunta ng, koron, huwag na mag landas natin. Huwag na wag mo ako susubukan. Second update po mga boss. Hindi po kami nagbibitiw sa mga update po namin. Baka akala ninyo may sakit kami na kalimot. Wala po kaming sakit na kalimot. Kapag inumpisan po namin, tatapusin po namin kahit saan lupalop tayo makakarating. Saka ito ay sa kapakanan ho ng sinasabing mga taong bayan na pinagsisilbihan po natin. Hindi po ako politiko. Private individual po ako. Trabaho po namin. Ito ay tumayo at ipagtanggol po yung mga mahihina. Derecho naman ho tayo mula sa Mwanga del Sur, Derecho hutay sa Coron, Palawan. Patuloy na binibigyan diin ng bitangang sumbong na ito na wala pa, ka, wala pa pakialam sa kasong kriminal na isinampa sa hukuman. Para sa kaalaman nitong kagawa John Paul Abe ng Coron. Itong kolokoy na ito, nagmamatiga sa nakalamong ma marunong tong hinayupak na ito. Kasong administratibong hinihinging tulong ng pamilya ng biktimang lumapit sa bitag. Hindi kasalanan ng bitag kung umamin ang iyong barangay, Captain, na verbal ka lang niyang siruspindi at patuloy na tumatanggap ka ng lintek na sahod. Tanggalin mo ngayon kapitan niya na pa may paday pa. Mamaya, eday ko ng kulay pink yung buhok niyan. Tumatanggap ng sahod sa lokal na pamahalaan ng koron. Kaya kung tatawag ka para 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 pangaralan ako, kung di ka ba namang kupalin yung utak mo na yan, puno pa ata ng kolesterol o baka kung ano yung utak mo na yan, ayusin mo nga. Ang sinabi niya, uh, niya raw ako sa trabaho ko bilang investigador na media, ilagay ko raw sa tamang lugar, sundutin ko mamayang yung ngalangalan mo dyan. Matapos kasi maipalabas sa bitag ang celebrated case na ito. Na inilapit po sa amin mula Koron, Palawan, Eto ho'y alam naman ho lang lahat, umapila ang kagawad na si John Paul Abe sa bitag. Okay? Gusto niya atang questionin, kini-question niya talaga. Narinig ko eh, tumawag siya sa amin, hindi ko na inere. Kini-question niya ho ang kaalaman ng aming legal consultant ni si Attorney Batas Mauricio at si DILG Secretary Undersecretary for Barangay Affairs, si Martin Dino. Naintindihan niya ba? Kaya ang apilan niya, sabi niya sa akin, Ben Tulfo, maghinay-hinay ka sa mga pinagsasabi mo tungkol sa akin. Ah, ganon. Padyakan kita sa lalamunan mo kaya. Hindi ako iusapan siga na to Baka akala mo. <laughs> <laughs> Baka tumiklop ka dyan sa harapan ko. Sige nga, balikan muna natin ang detalye ng sumbong. Panoorin nito kasi magbibigay kung karamang ang Okay. Ito ano? Sige. Lumalalim ho ang investigasyon ng bitag sa sumbong na ito mula sa Koron, Palawan. Magkakaroon lamang ng suspensyon kung may naisang panang habla at pagkatapos ka ka, tanging ang Vice Mayor at ang Konseho ang pupwedeng maglabas ng Recommendation for Preventive Suspension. Hindi si Barangay Captain. Ano? Kaya ba ng mayor mag-preventive suspension? Ah, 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 ah. Huwag mong gagawin yan, mayor. May problema ka sa ilalim ng Republic Act 7160, Section 62. Ang problema, nalilink. Tao daw ni Mayor, itong nakapatay na kagawad. Yan ba'y nababalitaan mo rin, April? Yes po. Balikan kanang kamay daw po ni Mayor Marjo yung tatay po ni Kagawad. Pantakin niyo, sinuspinde ng putok sa buhong chairman. Verbally niya, sinuspinde. Pinabasura ko po ang decision ni eh, Kapitan. Hindi po ako pumapabor dahil yan po ay mandato ng batas na dapat po manggagaling ang desisyon dito po sa konseho with the supervision po ng ating mahal na mayor kung ang pamilya ay hindi kumakalipang para sa reglamo tayo na dapat ang gumawa mismo sa kaso administratibo ni Kagawad sa mga abuso po. Pagsalita ang Vice Mayor at ang proseso. Ikaw, Mayor, huwag kang makikialam. Ha? Ako ay nagbibigay na sa iyo, Mayor, ng warning. Ha? Pakisabi kay Mayor Mario Reyes, wanted ka! Lumulutang ang pangalan mo na dadawit ka rito. Bago ka malagay sa kahiyaan, mas maganda magsalita ka na kasi ilang beses ka namin kinokontak. Ito naman tung John Paul uh, Abe na to. Tumatanggap ka ng sahod kahit na nakapatay ka, putok sa buhung pendeho ka. Sinisiguro namin na ikaw mapasampan tinapahan ng kaso, maghihimas ka man tatabang rehas. Kamay ho nagsasabi lamang sa inyo ng update, ano? hindi ho kasong kriminal, di natin pwedeng pakilama, sa hukuman ho yan. Pero may kasong administratibo para sa mga empleyado ng pamahalaan sa kasong ito. Biernes, nakipag-ugnayan ng si Kagawa John Paul Abes sa Bitag. Gusto niya raw makausap ako, pero off-cam at hindi recorded. Anya, ako po'y hindi ma napatunay na kapatay. Well, wala kaming pakialam doon sa sinasabi mo kung napatunayan o hindi dahil nasa hukuman ka. Huwag daw kalad ka ang pangalan, ang pangalan, sino ang pangalan? Dahil ang kanyang pangalan, dahil hindi pa raw siya guilty. Ang magsasabi niyan, iho, iho de puto, ang magsasabi niyan, hukuman, wala kami sa hukom. Mag-background check daw muna ang bitag dahil hindi siya Ah, pagmamayabang, isa raw siyang aktibong opisyalis ng barangay bago magpandemya. Pakialam kung putok sa buong. Kaya ka nga nandyan, dapat aktibo ka magtrabaho kung tamad yung mga mo. Depues, magmagaling. Di de magaling ka, di isuka mo yung katamaran ng iba. Pero hindi yung pinag-uusapan, kulokoy. Kupal makinig ka. Kupal makinig ka, no? Kupal makinig ka. Wala. Wala yan sa usapan. Ang pinag-uusapan dito, bakit ikay nandyan pa dapat binigyan ka ng preventive suspension sa DILG? Para ang ombudsman naman, para mabigyan ka ng iba yung hukuman, iba yung administratibo. May mga, uh, kay mga patakara na dapat sundin kapag ikay nasangkot at hindi namin sinasabing guilty ka. Hanggat nag ang hukuman, pakinig ka kupal, John Paul, hanggat nag ang hukuman, eh kailangan muna, hindi ka dapat nagsasahod. Nasa preventive suspension ka, dapat inaayos ngayon niya ng lokal na pamahalaan. Um, kahit ang vice mayor, sangayon dito. Um, magaling ka ba talaga? Punta ka dito naman eh, kakatusan ka, sa ka. Minsan, pag pumunta ng, ng koron, wag lang mag ang landas natin. wag na wag mo akong susubukan. Nagmayabang ag aktibo raw siya. Pakialam ko, hindi naman, yung, hindi naman ang gusto namin makinig. Ba't nandyan ka pa? Ba't ka sumasahod? Wala daw problema sa kanya kung asikasuhin ng bitag ang pamilya ng rereklamo pakialam ko sa inyo, huwag mo akong pakialaman. Pakialaman mo sarili mo dahil ikaw ang target namin, dahil ikaw nandyan. Huwag daw idamay si May. Eh, ito pala ang gusto niya. Huwag idamay yung mayor niya. Mayor, mayor. Ang kanyang mayor na si Mario Reyes Jr. Dahil malapit Di daw sila malapalapit si Mayor sa lahat ng tao ng koron. Mabait daw ito hindi nangungunsinti ng tao. <laughs> Sino niloloko mo? Hayaan daw ang korte at ang sanggunian ba magdesisyon? Yun ang ginagawa namin. Hindi mo naintindihan? Kulang-kulang ka, ano? O kulang ka lang na dapat mabigyan ka ng kunting pangaral sa ginagawa ko ngayon. Hindi ako nag-iinsulto. Dahil sa Ito'y pamamahiya ako raw. Hindi kita pinamamahiya. Hindi ka sumasagot sa amin. Hinahanap ka namin para bigyan ka ng pagkakataon. Marinig ang panig mo. Kulokoy ka pala. Kung ika'y napapahiya at gusto mo talagang lalaki ka, pakita mo may dalakang bayag, dapat pumayag ka magpa-interview. Ayaw mo kasi, irerespetuhin kita. Off-cam na lang tayo. pakita ng telepono. May kasamang mura. Eh. Dahil hindi yan ang gusto ko. Gusto ko na rin ng tataong bayan mga sinasabi mo. Ano oh, napahiya raw siya. Sobrang, sobra daw ang stress na dinadanes niya. May kasamang depression. Sino na nitong si John Paul? Hindi raw siya nagtatago, umiiwas lang. Pareho lang yun. Kulukoy okay ka pala. Sayang lang daw ang paghanga niya kay Ben Tulfo. Hindi ko sinasabing hangaan mo, kulukoy okay. ka Huwag kang humanga sa akin. Makinig ka. Para makita mong karunungan. Iba yung kaalaman sa karunungan. O, natuto ka na. Adios, amigos. Larga. Okay, mga boss. Ito ho ngayon, nag iimbestiga na ho yung sinasabing lokal na pamahalan sa pamamagitan ho ng konseho. Sila ho magde-decide kung siya ho'y mabibigyan ng sinasabing preventive suspension. Sana ikaw dyan. Okay. Mga kagawad, Paul John Abe, ngayon na ikaw ay naging paksa dito sa Pambansang Sumbungan Bitag Live. Lumalabas sikat ka na ngayon. Wala kaming pakialam sa ginagawa ng korte dyan sa kasong pagpatay. Ang amin lang, ikay dapat mabigyan ng preventive suspension. Sabay-sabay tayo. Amen. Nagi isang pambansang sumbungan Hashtag Ipabitagmo